malapit lang naman po kayo na dito sa amin, sir. Doon pa lang siya talaga nag-perch ng bonggang-bongga. As you can see. Oh. Tapos meron pa dito. Meron pa dito. And my skin, yung texture ng skin ko, sobrang pangit. Hang na naman siya. And then, wala na. Hindi ko na naman ma-retrieve. So, nagsisearch ako online ngayon kung may paraan pa para ma-retrieve ko siya. Kasi gusto ko nang magpahinga. Good morning, guys! Welcome back to another vlog. So, today, it's a filming day and editing day. And tapos na rin ako mag-breakfast. So, simulan na natin tong araw natin para tuloy-tuloy na productive ang day natin. Hey guys! So, nakaligo na tayo and ang gagawin ko na lang ngayon is mag-prepare. Oh, wala pala yung aking mirror dito. Mag-prepare lang ako guys para makapag-film na ako. We have unboxing and then review. Ganun. Ay, ang init! Talaga grabe! Sobrang init. Malapit lang naman po kayo na dito sa amin, sir. Ano na lang po. Opo, lalabas na lang po ako dun po sa may highway, if ever. Sige po, sige po. Yung padala kong yun, guys, is a PR box from a Malaysian company. Actually, na-review ko na siya, pero papadala ulit ako kasi the purging is still there. Sinabi ko sa kanila, hindi ko siya i-review kung hindi maganda talaga yung ano niya. So, nagpadala ulit sila. Kukontinue ko daw yung treatment. So, parang out of hundreds. Sige, mamaya ko na i-explain. Alright guys, meron na po dito yung padala natin. Ito siya. This is another FedEx. Kung napanood nyo na yung vlog ko, April ata yun or May. Ayun. Alam po rin naman ito guys. This is the EOS na serum and cleanser for the face. And they claim to have purging for the first month. Pero yung first month ko guys, akala ko yun talaga yung purging. Bakit yung purging niya parang hindi purging? Parang normal pimple ko lang. Pero yun pala guys, kasi ngayon, pang ilan ko na, kasi dalawang sets yung pinadala nila sa akin. So, parang pangatlong month ko na siya actually. May ata yun nung inano ko eh. June, July, April. Para April, May, June. Parang pangatlong month ko na siyang ginagamit. Guys, dun pa lang siya talaga nag-purge ng bonggang-bongga. As you can see. Oh. Tapos meron pa dito. Meron pa dito. And my skin, yung texture ng skin ko, sobrang pangit. Hindi siya parang smooth, ganon. So, ito guys, nagsabi kasi sila na by the end of July, yun yung deadline namin for the video. Pero sabi ko, and sabi nila, may sa hundreds of the influencers daw na pinadalhan nila, may 3 daw na continuous yung purging nila. So, they suggest, tas kinukumusta nila, ano daw yung skin ko, paano yung skin ko, and sabi ko nga, yung purging niya is still ongoing. Ang tagal kasi talaga, guys. As promised, magpapadala sila to continue with the treatment. So, yun. Tingnan natin. As in, guys, yung skin ko. Okay, buksan natin. Natuto na ako kasi nung last na FedEx natin, guys, hindi ko alam kung paano siya buksan. Alright, so dito pala kasi yung bukasan niya. May pull to open pala kasi to. Ako naman, oh. Yun! Napakahirap pa ako noon. Nanguha pa ako ng gunting. Eto siya. So, ang promise kasi nito, guys, is the acne scars. So, may mga before, tas may mga after, ganyan. So, in-encourage din kami, or in-encourage din ako na gumawa mag-take ng photos ng before and after ko, tsaka ongoing, ganyan. So, guys, makikita nyo kapag na-review ko, ang dami ko yung isi-share na pictures. So, eto siya. So, kung hindi nyo pa nakita dati,
Yung courier pa, guys. Iba yung pinupuntahan niya. Yung kung saan siya galing. Iba yung pinupuntahan niya. Eh, dati naman na silang nagde-deliver sa hospital. Kasi laging doon ko pinapadeliver yung mga products. Pag may mga ano ng brands. Or kapag online shopping ako, ganun. Sa hospital na lang lahat. Kasi madalang na nandito ako sa bahay. Yun. So, doon ko pinapasend. Pero ngayon, guys, eto. Hindi kami masyado nagkaintindihan ni Kuya. Nagabang pa ako sa highway, mga besh. So, ito na. Ito na. This is the product. We have here the EOS Acne pH Balance Cleanser. And we have here the Acne Advanced Serum. Yung serum niya, guys, feeling ko yun yung nagpapapurge talaga sa akin. Kasi vitamin C siya. Full of vitamin C. And yung cleanser, this one, sobrang mild lang niya. Tsaka yung scent niya, parang amoy buko. May hint siya ng amoy buko. So, parang, tapos, kapag pinamp mo kasi siya, ano na siya, yung mabula na siya. So, you don't need to, ano pa, yung parang pabulahin. And then, yung serum naman, sakto, kakaubos lang talaga eh. Parang 2 days na akong hindi nagaganito kasi naubos na ako ng 2 days. Okay. Ito naman yung serum nila. This, with pump din siya, like that. So, ito yung full of vitamin C ang alam ko. Wala dito sa packaging niya, pero yung sinend nila sa akin na yung parang mga claims, mga kung anong mangyayari sa skin, mga ganyan, tsaka kung ano ba yung ingredients niya, kung bakit ganon. Full of vitamin C. Eh, ang vitamin C serum kasi guys, talagang may purging siya nangyayari kasi sabi nga nung ka-work ko, nung nag-vitamin C serum din daw siya, yung purging din talagang bonggang-bongga. So, I hope yung purging na mangyayari sa skin ko, mag-stop din siya. Kasi sobrang, nung una sinisisi ko yung menstruation ko, bakit sobrang ano na, yung hormones ko, ganyan. Yung purging ko talaga, ang tagal. Ang tagal niyang, before nangyari na talagang nagpo-purge. Kasi dati guys, hindi ako nagkakapimple niyan sa cheeks ko ng sabay-sabay. Tapos meron sa cheeks, meron sa noo, meron sa baba, meron sa ilong, grabe. Ito na talaga, siya na talaga yung may purging. So, yan guys, yung aanuin ko, itutuloy ko siyang gagamitin for you guys. Sa mga kagaya ko ng mga pimple prone, at least, siguro, baka ito na yung sagot para sa mga pimples natin. So, yun guys, tuloy ko na lang muna, mag-film na lang muna ako. Hey guys! So, currently editing a video. Yun yung film ko nung ano na nag-unbox ako ng camera. Nitong camera guys. Nakadalawang error na ako. Tapos ngayon, nire-retrieve ko. Hindi ko na ma-retrieve yung mga na-start ko ng i-edit. So, back to zero po tayo. Back to zero na naman ako, guys. This is the struggle of editing. And, dapat pa man din bukas ma-upload na siya. So, kailangan tapusin ko na siya ngayon. Para bukas, may video tayo pagdating ko from duty or at night time bago siya lumabas. Tsaka ko na lang gawin yung thumbnail niya. Anyway, madali lang naman na gawin yung thumbnail. But the video itself, editing itself is not that easy. Kasi may comparison kasi ako guys na ginagawa. Guys, ano ba naman to? So, sabi ko nga diba nakadalawang error na ako. Tapos ngayon nag-edit na ako. Patapos na guys, patapos na. Outro spiel ko na lang siya eh. Yung comment down below, char, ganun. Mistake ko na naman. Inedit ko pa kasi yung sound, ipapataas ko sana kasi medyo mahina. Kasi yung gamit ko dun kasi sa pag-unbox ko ng camera is the phone. Naghang na naman siya and then wala na. Hindi ko na naman siya ma-retrieve. So, nagsisearch ako online ngayon kung may paraan pa para ma-retrieve ko siya kasi gusto ko nang magpahinga. Ano ba naman to? Hey guys, so tapos na akong mag-edit and ready to sleep na din ako. So magtatanggal muna ako ng aking mga makeup. Kasi diba nag-makeup tayo kanina. So yung pinangtatanggal ko guys ng makeup ko is this one. This is the Dr. Sensitive na Ultra Gentle. Ayan. Mas mura to kaysa sa Pure Derm na pinang-makeup wipes ko dati. Kaso, ito nga lang guys, mas dry siya compared sa Pure Derm. Pero ito daw for sensitive skin. Ayan. Dr. Sensitive. Ang problema ko lang dito guys, mahirap na matanggal yung mga eye makeup. Yung mascara. Yun. So, ang ginagawa ko,
para matanggal yung mga eye makeups ko. Ito siya. Nilalagyan ko nitong micellar water from L'Oreal. Ayan. Gaganyan ko lang siya. Tapos, bababad ko sa mata ko para matanggal yung ating mga mascara. Kasi waterproof kasi yung mascara na ginamit ko kanina, guys. Yun yung Everbilena. Everbilena na Fix Curl. Ito. Waterproof siya eh. Okay. So, ito siya natanggal. O, diba? Ang bongga pag may micellar water. Sa kabila naman nitong wipes, lagyan din natin. Tapos ito naman. Isang pahid pa lang, diba? Gusto ko kasi yung malinis na malinis talaga yung face ko, guys, bago ako matulog. Ito yung sa kilay ko. Ayan, guys, sa mga nagsasabi, may nag-DM kasi sa akin, ate, nakapa-microblading ka ba? Sabi sa akin, nung kilay ko daw, ito ba may pang microblade? Hindi, makapal lang talaga yung kilay ko, guys. As in, maano ako, ano ba, parang may disorder na gano'n yung hirsutism. Pero, naano ko naman ako, guys, na-clear naman ako ng OB, na wala naman akong PCOS. Talagang mabuhok lang ako. Mataas ang male hormone sa katawan natin. Ayan. O, diba? Mabuhok. So, makapal din yung aking kilay. Kaya, yun. Ayan, guys. So, nakapag-wash na ako ng aking face. And gagamitin ko ngayon, guys, yung serum. Yun yung in-unbox natin kanina. This is the EOS Acne Advanced Serum. Yung claim kasi nito, guys, is para daw ma-lessen or para bumalik, mag-regenerate yung skin natin na nasira due to acne, ganyan, and mababawasan niya yung acne. Pero yun nga, yung sinabi din kasi sa akin ng company, may purging talaga siya. So, ayan na. Ang late nag-purge ng skin ko, guys. As in, parang nag-purge lang siya talaga ng bonggang-bongga nung 2 times a day ako maglagay. Dati kasi once a day lang eh, paggabi lang. Umaasa ako, guys, na sana bumalik pa yung skin ko. Ito, gustong-gusto ko siyang pinapadry sa electric fan. Kasi may scent siya, guys, na hindi ko masyadong gusto. I don't know. Hindi ko ma-explain eh kung ano yung scent niya. Basta ayoko yung scent niya. Kaya pag after, naguhugas din ako ng kamay ko kasi ayoko nag-stay dito yung scent ng serum sa kamay ko talaga. That's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope sumubaybay pa kayo sa skin journey natin kasi tingnan nyo naman. Lagi ko na lang inuulit-ulit kasi, guys. Gusto ko lang hindi tumingin sa ano eh, sa screen natin. Pero, ayan, para makita ko kung on focus ba tayo. Yun, guys, sana mag-subscribe pa rin kayo at leave your comments, guys, kung anong masasabi nyo sa ating mga pinagagawa sa buhay, kung ano yung mga gusto nyo na mga gawin pa natin na vlogs, ano yung mga gusto nyo makita na videos, please comment down below and I would love to hear from you guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!